Ganito lang naman ako magigil kay babe. Ayan, pinipisil-pisil ang pisngi niya. <laughs> Sorry babe, but I love you. Dahil tapos na kami mag-dinner, ready na si babe para mag-brush ng teeth. So gusto niya tumayo at kailangan niya ng tulong. Si babe naman, siya yung tao na kapag kailangan niya ng tulong, tatawag siya ng tulong. Pero kapag hindi, siya mismo ang tatayo. Pero dito, this time, kailangan niya na ng tulong, kaya tinutulungan ko siyang tumayo. Good exercise din sa kanya na nakakalakad na siya mag-isa. Pero habang magbabrush siya ng teeth, dito lang ako sa labas at hihintayin ko siya hanggang sa matapos. Ngayon, naglalakad na siya papuntang room. Pero kahit na kunti lang nilakad niya, pagod na siya niyan. Tapos medyo hirap na huminga ulit. Ngayon, maglilinis ako ng sugat ni Babe. Ganito ang itsura ng paa niya ngayon. Yeah, it's getting better. Especially the left foot. So, Ganito na po ang itsura ng paa ni babe ngayon. Pagaling na po itong sa kabila. Dito lang na side. Umu-okay na rin. So hindi naman daw masakit. Ito yung itong maliit na parang red. Yan yung parang uh, fresh pa. Pero kung makikita natin, ayan, patuyo na rin siya. Yan. Tapos ito o, oh, may balat ito dito kagabi pero natanggal na rin. So yan, ganyan siya. So ito dito, ito na yung mga dry skin. So ganyan na siya, may bagong na rin siyang balat. Tapos ito yung dry, ayan tumutuklap na siya, pero ayoko siyang tanggalin kasi sinabi ng doktor natatanggal naman siya kusa. So ganyan, lilinisan ko to ngayon. Tapos ito yung sa kabilang paa niya, sa right na foot. So ito yung tumubo. Yeah. Is this painful now? Yeah. So ito kasi fresh kaya masakit ito ngayon. Kung paano nag-umpisa ito, ganito siya. Pero itong ito kasi marami na siyang pula or black na dugo. Unlike sa kabila na, yung sa kabila kasi dito siya nagsimula. Tapos parang lumaki lang. Is it painful or tickle? So, both foot, lilinisan ko sila pareho ngayong gabi. Kasi everyday to eh. So, hindi ko siya nalinisan kanina. Since na naging busy ako kasi nga naglaba ako. Ang dami ko ginawa kanina. Yan. So, lilinisan na natin siya ngayon at least bumuti-buti na itong sa kabila. So tara, umpisahan ko na. Eh. Sa paglinis, sinasabi ko kay babe ko ano ang mga ini-spray ko para na rin na alam niya ang mga ginagawa ko. Dito, naglagay na ako ng betadine. Ang gagawin ko na lang, hintayin matuyo ang betadine bago ko lagyan ng cream. Kasi hindi ko siya pwede lagyan ng cream. Kapag tumulo kasi ang betadine, sumasama ang cream. So, useless lang din at sayang. Ito ang mga ginagamit ko sa panglinis sa paa ni Babe. So, John Chloride with Sun Rocks. Tapos, itong betadine. Itong peroxide. Tsaka itong tape. Tsaka yung cream. At tsaka ang goose pad. Nilipat ko siya sa spray alcohol. Kasi nga kung natatouch ko ang sugat ni babe, masakit daw. Kaya better na lang sa spray para hindi rin siya nasasaktan. So tapos ko na siya lagyan ng cream sa kabinalot. Dito din sa kabila. So, bukas naman ulit. Ito medyo masakit talaga to ngayon kasi ito bagong tubo. So ayan, so nilagyan ko na siya ng cream at binalot. Sa tape naman, hindi ko masyadong hinigpitan. So, ko lang ng konti. Ayan. Tapos, naglagay lang ako ng luggage under sa bed niya para ma-elevate ang kanyang paa at hindi magsuhulin kinaumagahan. So, ganito lang ang paggawa ko sa pag-elevate ng paa niya.